What's up mga kabalen? At nandito tayo ngayon sa farm ni Idol TikTok. At samahan nyo ako, ipapakita ko sa inyo ang ganda ng lugar na to. Marami kayong makikita ditong mga hayop, mga palaisdaan at syempre yung ganda nung scenery ng kanyang farm. At syempre, hindi mauhuli yung masarap na pagkain na ihahain sa atin ni Sir Romeo. At libre yon mga kabalen. Maraming salamat po Sir Romeo sa inyong pagtanggap sa amin dito sa lugar nyo. At tara, samahan nyo ako at ipapasyal ko kayo. Alright, what's up mga kabalen? So another day, another vlog. Maraming salamat po again sa Panginoon at nabigyan tayo ng panibagong pagkakataon para makapag-vlog ulit. Ayan, so ang ating lakad for today's video ay dito lang naman din sa Pampanga, sa San Luis, Pampanga. Tapasyalan natin ang isa sa mga actually sikat na pasyalan dito sa Pampanga, ang Idol TikTok Farm. Ayan. So, hindi ko alam bakit Idol TikTok ang pangalan ng farm nila. Pero may pagkakataon tayo mamaya para matanong ang may-ari kung bakit Idol TikTok yung ipinahalan nila sa farm nila. At marami na rin mga vloggers na nag-feature nung lugar nila doon, no? At sadya naman talagang napakaganda ng lugar, napaka-maaliwalas at napaka-relaxing kasi may mga animals, may palaisdaan at talagang naman napakaganda ng view. So excited na ako, no? At gusto ko nang makita yung lugar dun sa Idol TikTok Farm sa San Luis. Ayan, paggas muna tayo dito sa ating paboritong gasolinahan na kung saan pwedeng magbayad ng GCash. Ayan, dito tayo. Nasaan yung mga nagbabantay? Ayun. Boss, 300 GCash ang bayad ko, no? Oh, ayun, no? 'Di ba? Napaka-convenient. That's right. Hindi mo kailangan maglabas ng cash. 6:11 AM. Ay, nako. Ang usapan namin ay 6 to 6:30. Sana makaabot ako sa aming usapan. At ako pa ang na-late. Sana hindi, makaabot sana tayo. Okay, so doon na tayo ulit mag vlog, no? So kagaya po ng ginagawa ni Idol Reed at ni Sir Alfred Watermax, mag-teleport muna tayo. So ayan, and teleport time. Okay, so ayan, nandito na tayo sa San Fernando Tollgate exit, no? So medyo nagmamadali tayo kaya nag-teleport na lang tayo. Ginaya natin si Boss Reed at saka si Alfred Watermax. Mga teleporters ang mga yan eh. So ayan, nag-teleport na rin tayo. So dito sa San Fernando, makikipagkita tayo sa mga kagrupo natin, no? Ang Dominar 400 Kabalen. Ayan. So
bigyan ko lang kayo ng konting idea. Ang Dominar 400 Kabalen ay itinayo natin to. So ako po ang nagtayo nung 2018, nung unang lumabas pa ang Dominar 400 na 2018 model. Ang version ng Dominar ko noon ay yung kulay plum, yung parang kulay talong. Yan, yun yung Dominar natin noon. So ngayon ang gamit natin ay UG na, yung version 3. Hindi na tayo nakahawak ng version 2, no? So nung nag-upgrade tayo, version 3 na kaagad. Ayan. So ang Dominar 400 Kabalen, kung titignan ko yung GC namin, meron mga 100 plus members na, no? Pero siguro mga 20 hanggang 50 lang ang active. O baka wala lang 50, baka 20 to 40 lang eh. Ayan, so dito kami makikita dito sa Shell Northwalk, dito sa San Fernando. Ayan, so may mga Dominars na rin, no? Yun, no? Ayan, no? Oh. Ayan na sila. Oh, ayan. So konti pa lang, hindi pa naman ganun karami din, no? So antay-antayin pa natin yung mga iba. May higit 20 dun sa listahan ko eh. Mga 23 ata eh. So anyway, nagbigay naman ako ng call time. Ang take off is 6:30 AM. Tignan natin kung makaka-take off tayo ng 6:30. Pero hanggat maaari, maganda on time ang ating take off, no? So tara, meet muna natin sila. Sir. Sir. May natugay ko rin. Oo, happy namin. Oh, hello muna kayo, naka-vlog ako. Sir. Oh, hello vlog. Kasama natin. Ay, hello. Hello po, MJ po. Ayan, hello po kayo sa vlog ko. Hello po, hello. Hello. Sige, biyak kita mamaya. Sir. Hello po kayo, naka-vlog po ako. Hello. Ay, si Pops Racing yata ito eh. Ayan, ayan. O, ito, mga Dominar pa dito. Idol. Morning. Hello muna kayo, sir, naka-vlog ako. Hello. Alright, so ito na. Take off na tayo. At didiretso tayo sa Idol TikTok Farm. Ayan, kasama na natin ang grupo ng Dominar 400 Kabalen. Ayan. So ayan, puntahan natin sila. Mauna ako at syempre kukuha ko ng mga video nila. Ayan, so videoan natin sila. Yun o. Yun o. Ayun o, dami. Yun o, dami nila o. Uy, yun o. Woo! Sarap! Nakakamiss din ng group ride, no? Dahil siyempre may mga kasama ka sa daan. Ang gandang nakikita kasi pag marami kayo eh. Yun o. Ayun, yun sila oh. Dami oh. Woo! Alright. Dominar 400 Kabalen. Yun oh. Oh ha? Yan. Dami din nila. Sarap, Dominar lahat. Diba? Ang sarap ng makita na pare-pareha kayo ng mga motor. Ayan. Ay,
bakit sila huminto. Bakit? Nangyari, Paps? Bakit? Diretso lang? Oo, Okay. diretso pa. So, according to Google Maps, kakaliwa tayo dito. Uy, bakit sarado? Paano kami dadaan? Halak ka. Dito siya, oh. Tingnan natin kung merong reroute. Ayun, may reroute. May reroute naman eh. So ito, dito tayo kakaliwa. Medyo bako-bako ang kalsada din eh. Yan, hindi pantay-pantay oh. So kung dadaan kayo dito, dahan-dahan lang. Kahit na naka-spalto yung daan, uy grabe. Hindi pantay-pantay yung daan. Kaya ingat po, ingat kung dito kayo dadaan. Alon-alon yung daan dito eh, alon-alon. Ay, si tatay. Eto na, si Idol TikTok. Yun oh. Oh. Antay tayo. Para bigyan ko kayo ng isang magandang entrada. Ayan. So, we're now entering Idol TikTok compound or premises. Ayan oh, Idol TikTok. Galing. Ayan oh, napakaganda ng lugar niya oh. Uy naman, palaisdaan. At wow, ang ganda ng mga dadatnan mo, mga pambungad na mga halaman at mga design. Ayan. Uy, oh. Hindi ko lang alam kung saan dapat mag-park, no? Stop private only, sabi niya. Okay, so kakapasok lang natin dito sa loob ng farm, no? At o nga pala, shoutout nga pala sa uncle ko, si Lawrence Chamson. Alam ko, idol na idol mo si Sir Romeo. Kaya, pinasyalan ko na siya para sa'yo. Ayan, panoorin mo lang itong vlog at makikita mo yung ganda ng lugar at yung interview ko kay Sir Romeo. Ayan, so pag uwi mo pasyal tayo dito. Okay, so ang sarap tignan pagka puro dominar yung mga kasama mo, no? Pare-pareho kayo ng motorsiklo. Ayan, si ma'am. Hi sir, hello. Ayan, si Paulo, ayan o. Hi sir, hello. Ito na sila o. Isang matandang tirang lumitaw. Dodi. Ito, ngayon na lang lumitaw na si Sir Roderick. Walang nandito. Kaya yung tingin namin diretsyo. Natinagang ko lang eh. Dami na doon. Ayan, si Sir Darwin, ayan o. Shout out! Vlogger din yan. Follow nyo siya sa TikTok niya. Ano yung channel mo sa TikTok? Darwin Manalo lang. Darwin Manalo. Ayan, Darwin Manalo on TikTok. Ayan. Thank you. Ayan, si Paps Resin. Ayan. Alright. Ang ating punong tagapag-coordinate. Tara, pasok na tayo. Ayan, sir. Morning. Ayan, ang dami namin, no? Ayan. Ayan, si Ma'am Casey. Hello po. Hello. Ito ka balin. So, next week ang upload nito. Okay po. Sa inyo, susi. Ayan, saka, dito, meron pati yung mga kasama dito. Yun, no? Ayan, no? Si Sir RD. Kumusta? Ayan. Uy, ano? Read for speed helmet.
Okay. Shout out. Ayan. Good morning, good morning. Good morning, good morning! Ayan. Laging sabi ni Idol, good morning. Nakaka-ambiyan sa tao yung good morning. Yan. Salamat Idol. Ano pangalan mo Idol? MJ sir, Moto Kabalen. MJ Moto Kabalen. Shout out sa inyo lahat. Good morning. Yan. Ang pogi. Na lumang kapugian ni Idol. Nako. Good morning. Ayan, yan po si Idol Romeo Katakutan. Ayan, si Idol TikTok. Alright, mamaya papakainin niya tayo. Ganyan po kabait si Idol. Sir, bakit nyo po ginagawa tong ganito? Kasi private nyo po ito eh. Tapos nag-i-invite po kayo ng mga tao sa labas. Hindi ako nag-i-invite. Dumarating. Apo, dumara. Sorry na po agad. Sorry na agad. Wala naman tao perfect. Maganda na yung malinaw. Lahat naman Pinupuntahan ka po dito tapos pinapakain nyo pa kahit na napakarami nila. Ano po, bakit po nyo po ginagawa yung ganon? Ang sabi nga ng Panginoon, kahit na yun ay madalala ako magsimba, pag nagsisimba ako, lalo ako nagkakasala minsan dahil nakikita. ang lagi ko naririnig sa kanila yung sabi, magpakain ka ng kamukha mong tao para mo na akong pinakain para pagka tinanong mo ang Panginoon. Tumulong ka sa kamukha mong tao para mo na akong tinulungan. Ganun. Magbigay ka ng saya sa mga tao para mo na akong binigyan ng saya. Ganun ang katuwira ko, pero hindi ako nagbabasa ng mga tik-tik ba yan o Biblia? Napatakbo bigla si Sir. Alright, ayun. So, uwi na po kami at super enjoy ang in-spend naming time dito sa Idol TikTok Farm. Ayan. So, napakabait ni si Romeo. So, Romeo, shout out po sa inyo. Maraming salamat sa pagtanggap sa amin at pinakain mo pa kami talaga. Ang sarap po ng inihain nyo sa amin. Maraming salamat. Ayan. Sana makabalik kami ulit dito. Ayan. So, woo! Thank you. Alright, so pauwi na po tayo mga kabalen at hanggang dito na po muna ang ating vlog for today. At maraming salamat po. Siyempre, una sa lahat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng oportunidad na makapag-vlog ulit. At siyempre, sa inyo na aking mga subscribers at patuloy na sumusuporta kay Moto Kabalen. Maraming salamat po. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag na po kayong mahiya. Please subscribe and hit that like button and notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Ayan. Sabahan nyo na rin po ng comment down below para makapagkwentuhan tayo. Ayan. So, maraming salamat po ulit sa inyo mga kabalan. Ride safe, stay safe, and God bless.